1, 2, 3. Welcome to my vlog sa Payahay TV ni Manoy. So yan nga, papunta na naman tayo mga kapayahay sa Bagarosa Resort. So yan nga mga kapayahay, tayo ay nakarating na sa Bagarosa Resort. So yan ang view. Pagkaganda sa labas. Yung pagpasok mo. At siyempre may mga menu sa ligan, mga pagkain. Barato na, masira, magpa. Galing niya. Kain na lang ka mo. Wow! Payahay TV. Payahay TV. Taga sa'yo mo ka mo? Taga digdi mo ka mo? Taga Naga po. Ay, Naga. Shout out Naga. How cute. Yeah. Okay. Nag-vlog ka na? Ay, good luck. Hello. Mga taga-saan pa ka na? Taga-digi mo ka na? Ay. Hello. Saan ka mo sa ano? Okampo. Ay ka. Susap gun. Yan.